Hello, pre. Uy, timawag na kata. Awam mo't nauray ko nga kumpare i-25. Kino nang biti nga umahikat o may subli dagiti sukat ti Tupperware ni baket abinitak dahil ta sariwak ka abaket mo. Nga awam mo't pulos iti kararwam nga nasipsiputak ito'y paraangan ti balen. Dahil ta ti kung kunak kanyam ka nalaing ka ngagkare ngam di mo pulos matungtong pal dagiti karem. Umaya makapardi ti talag ti tao dahil ta kasta agalad. Hindi pala ang ubing ta kastakan. Hingga tatag taong kan ti 45. Di ka pa'y pulos nagbalbaliw pa rin. Wow! Oh, kaanam ngay nga isubli na kita. Impromise mo iti Pasko nga isublem. Ito na ba taong manay? Kahit di lang mapali nga isublim damdama. Kanay agluto man ni bakit no baratawanan kat na awang pa usaran naman mumaya nga tala nagbulbulutan mo iti nagkabilang mi dagiti handami di Pasko. Tata ibagam manay nga ni masangot ti umay mga sublay. Sige may subli damdama tayo. Live selling nga man. Barbareng makalako na iti talo ang masetas. Taimbag la igatang mimod iti prutas nga display min to jilamisan may tumartawan. O di may salaapin niya talo aman sanas talo apong kan ken ore sa nga dosena nakakalaman sa nga baglang ay patupatulit ti min jilamisan min to no alas 12 iti grabe iti 31. Sige pre tanay live selling nga konta ato ti agro ore agumatang kadagiti lakaw. Damdamo live selling sa tagay. Sige, bye. 1 hour later. Ayan, live na po tayo muli. Nabang-abang la po. Oh, kadagiti nahilig ti masetas. Nalakalaeng. Affordable ko na daw. Oh, shout out muna sa aking mga kaibigan at kumpare-kumare dyan sa Minagbaga. Gijay kumari dito nga nalingag ko rumas ti banak. Gijay kumpare kita bulaw tabok kalingga nga nalingag sipdot iti bunga papaya jay iti wawaeg. Welcome po sa ating live at pa-share na rin po. Yan, so a few moments later. Meron po ba kayong mas malaki dyan sa likuran ninyo na elephant ear? Ay wala na po. Nag-isa na lang po ito. Hindi na po namin ito ititinda. Sa akin na lang po ito. Yan na. Meron po ba kayong Rainforest Anthurium? Ay, isa na rin po. Hindi na po namin ititinda lahat ito. Collection ko na lang po yan. Meron po ba kayong imported na mga halaman? Ay, meron po tayong imported na halaman. Ito po ang ating imported. Item number 1, Barsa nga number 1. Code 103, Barsa nga. Pamain na lang po, 150. Agas apo dato iti datortog ken riyo mana. So dagiti karakayan, mabisa apo dato yung imported Barsa nga from Bangladesh. Tapos makita yung atindog ti sanganan, 150, mabalin apo nga pabiyagan manen, tukot-tuloy nyo imulayo. Kan, makalako kayo tumuton into no rumosbok. Pamain na lang po, Barsa nga number 1, 150, 150, pamain. A few minutes later. Item number 2 para sa ating live selling today. Barsa nga number 2. Tapos makita yung mic. Naglang to. Awang puros tiga mo na. Imported apo na ito from Cambodia. Imagasan na apo na ito kat gagatal ti silang. So dagayad akurat silang na nabisa ato ipaborit yung laeng. Maagasan na dagos ti gagatal ti silang kurad an alipunga. So Barsa nga number 2 from Cambodia. Barsa nga number 2, pamain na lang po. Gaputan na lang to baset 100. So pamain na lang po, pamain. At ang ating item number 3, yan, imported na halaman from Thailand. Okay, so ito po ang ating Barsa nga number 3. Yan, lashy na po siya. Pwede nyo na po itong i-propagate from Thailand. Barsa nga number 3. Yan, agas apo na ito iti
tarakkel ti panagamis na kuno agurok ket orila makariing ti karuba. Paborit kila nga po daytoy maagasanan ti kinalay yung agurok ken kinadakkel ti amis yo. So barsa nga number 3 pamay na lang po 550 awanted kawarnan sir ay awanin apo nalaka adyen presyo agawid. So barsa nga number 3 pamay na lang po 550 pamay na. At ang ating major na halaman ngayon ay ang ating imported na lasuna from Greece. Okay. Dito apo kat agas ti gagatul dagiti single. Yan. So yung mga single dyan, bilhin nyo na po ito upang sa ganon ay magamot po ang ating mga sakit at hindi na kayo magnanasang magkaroon ng girlfriend or boyfriend sa susunod na bagong taon. So item number 4, pamay na lang po 1,500 imported na lasuna from Greece. From Greece. Wait. Tamang tumatawag. Matawag di kumparek. Wait lang kakabsat. Damawag di kumparek nga nalingag kare. Oh, hali pre. Ayaw mo nga eh. Sumber ka lang itakanto. Datan eh. Welcome to Alunan ko na. Diretso kayo nga ito mordong ti Alunan. Titi Balaymed. Dati kantina ng kasla pagbaludan. Sige pre. Paspasam. Istorbo ka mo. Manarimaan ti live selling ko ka. Oh. Nabatim man na JB lunchbox sa ice cream. Kung naman maitugo matuta. Nabatim man sublianan. Storbo ka, penyemes. Kinunam gamin na kita man jelas si Aji Bijo, las Aji Mbak Ijan halipata ko. Dahil tama na tikong ko na kay nagkari-kari ka manayin nga dimpulos matungtungpal. Pakari-kari ka nga umay kay di Pasko awam mo't pos. Imbaga-bagam pa nga amin nga isukat mo. Na? Wala pa tayong viewer mga kapatid. Ayan, may isa na. Welcome po sa ating unang live selling. At marami pong halaman ang inyong makikita ngayon. The imported at the local cut or leg.